Welcome back to another video. For today's video, gagawa naman tayo ng turon malagkit with langka. At bago tayo mag-taste test, ituturo ko siya kung paano siyang ginagawa. So kung gusto mong malaman, just keep on watching. Ito muna yung ating mga ingredients mga sis. Meron tayo ditong malagkit rice or glutinous rice. Meron tayo ditong langka. Hinati ko siya kasi yung iba isasama ko mamaya dito sa ating malagkit rice. Tapos yung iba ipapalaman natin. Tapos meron tayong Alaska Evap, yung maliit lang. Kasi ito yung ipapalit din natin sa tubig. Pero 1 cup lang. Meron tayong segunda na asukal. At meron tayong turon wrapper. Yan, mag-start na tayo. Kuha lang tayo ng 2 cups ng malagkit rice or glutinous rice. Tapos, ilagay natin dito sa ating kaldero. Pagkatapos, hugasan lang natin siya, guys. Hugasan lang natin siya, mga bes. Tapos, pag nahugasan natin siya, lagyan natin siya ng 2 cups ng tubig. Yung din pinantakal nyo kanina ng malagkit. Tapos guys, maglagay tayo ng 1 cup nung evap. Bali, tatlong cup siya. 2 cups ng tubig. Tapos, yung 1 cup nung evap. Ayan, ibubuhos lang natin dito. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng 3 kutsarang asukal para medyo manamis-namis yung ating malagkit rice or glutinous rice. Tapos haluin lang natin. At ilagay na rin natin yung langka na hinati ko. Tikman natin kung okay na ba yung tamis niya. Dagdagan pa natin siya ng 1 kutsarang asukal. Haluin lang natin hanggang ma-dissolve yung asukal. At pag na-dissolve na siya, pwede na natin siyang isalang. Ayan. Pwede na natin siyang isalang, guys, sa ating rice cooker. Tapos, ayan guys, hintayin lang natin siyang maluto. Pag naluto siya, papalamigin lang natin siya and pwede na natin siyang ibalot sa ating turon wrapper. Ito na po yung ating napalamig at nalutong malagkit rice or glutinous rice. Sa ngayon guys, ibabalot na natin siya sa ating turon wrapper. Mag-start na tayo. Kulang tayo ng mga 2 kutsara. Tapos, lalagyan natin siya ng langka.
Tapos, balot na natin siya. Ayan, ganun lang guys. Tapos, ulit-ulitin lang natin dun sa mga natira. Eto na guys, yung nabalot na nating turon malagkit with langka. Ayan. After nyan, pagulungin na natin siya sa asukal. Para hindi na tayo maglalagay ng asukal dun sa kawali. Salang na lang tayo ng salang. Pwede naman kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo dun kayo sa mismong kawali maglagay. Pero ako, ito kasi yung pamamaraan ko. Kaya ito na lang yung gagawin ko. Para mamaya, isasalang ko na lang siya ng isasalang sa kawali. Tapos ayan, tapusin lang natin guys. Ayan mga bes, ready to fried na siya. Kaya magpapainit na tayo ng mantika sa kawali. Ayan guys, pag mainit na yung ating mantika, pwede nating ilagay yung ating turon malagkit. Tapos, hintayin lang natin siyang mag-golden brown at pwede na natin siyang hanguin. Ayan mga bes. Turong malagkit. Pwede na natin siyang hanguin. So, dapat ilagay natin sa tissue paper, patayo lang. So, ayan mga bes, alam niyo na kung paano siyang ginagawa. So, ngayon, magte-taste test na tayo. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Tikman na natin. Masarap siya guys. Crispy. Pwede nyo din siyang idagdag sa pagkakakitaan nyo. For sure papatok to kasi kakaiba sa panlasa naman nila. Try nyo guys. Papatok to. Ang masarap talaga, promise. Ayan. Kasi papatokin to dahil parang bago sa panlasa nila. Although kung titingnan nila mukhang turon, pero pag kinagat nila, maninibago sila kasi malagkit yung nasa loob. Masarap guys, promise. Magugustuhan nila to. Ayun o, may langka. Perfect pang merienda. Pag may bisita kayo, pwede kayong magluto nito. Kung gusto nyo, pwede nyo rin ihanda. Kung gusto nyo lang naman. So, ayun lang guys. Sana na-enjoy nyo itong video na to at nagustuhan nyo. And don't forget to like this video and subscribe na rin po kayo.
Yun lang guys. See you on my next video. Thank you. Bye-bye!